Your word is a lamp for my feet, a light on my path. Kanya. Psalm 119 verse 105. A sense of more. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Hallelujah, Lord God. Another day. It's another day. It's not very good day. Not very good day. Makulimlim kasi, kaya nasabi kong it's not very good kasi baka umulan. Pero okay lang para lumamig ang paligid. Pero yun nga, mabasa-basa. Ayan, dito kami, tinatahak namin ng Mansasa. We are going to renew the registration of this. Hindi kami natuloy noon sa munisipyo. Hindi namin naituloy yung pag-register nito noong 7th and 8th na merong ginawang registration doon sa may caravan doon sa harapan ng City Hall kasi may biglaan kaming lakad noon, kaya ngayon na lang, hindi pa naman expired. Uy, Yeah. saan? Ay, ayun, may ambulance. Nakatakot pa man din itong intersection na ito. Oh my God, okay, kinakabahan kasi bangin dyan, no? Una kami nag-stop sa Don Gervasio Emission Center. Ay, ano? Catwalk? Emission testing muna. Hindi pwede? Bikas na tayo. Ah. Cut off sila. Hindi sila nagabayad. Okay, next time. Doon na lang. Nasunod sa next emission center. Daming nagpaparehistro, napupuno hanggang doon sa dulo. Paano na ito? Pipila tayo dito. Ang dami pang motor. Emission testing. Stencilan muna nila. And then, ma-test na ang kanyang emission. And then, punta kami sa LTO na. Para madala na ang my papers dito. Cleared na siya sa emission testing. And then, yung stencil ay prepared na rin. Ayan. Stencil. Okay na? Ayan lang. Nakahiga ako, natutulog na sana, kaya lang bigla akong tinawag, may biglang tawag, kaya dito na lang ako manonood ng YouTube. Okay guys, chill lang. Ang lakas ng ulan. Grabe, ang lakas ng ulan. Ay, oh my God, ang daming mga lakad today. Kahit maulan. Ewan ko ba, bakit kung kailan maulan, doon naman maraming lakad. Basa yung buhok namin. Buhok ko. Ulan guys, ulan. Ulan, basang-basa ang syudad today. Rain or shine, labas talaga. Kailangan natin lumabas. Kailangan lumabas para may matapos. Para may magawa. Dahil tapos na kami ng aming lakad, kami ay manonood ng sine. Yay! Sabi namin, uwi na sana kami para matulog. Anong tutulog? Mamasyal na muna tayo at manood ng sine. Ano say mo? Yan. Aga naming natapos sa lakad, 3:30. So may oras pa para magliwaliw. Sine muna. Ewan ko kung anong mapanood guys. Tingnan na. May bagong balita guys. May bagong bukas dito na negosyo guys. May hardware na bukas. Ang Ace Hardware. Saan dito banda? Andito lang siya sa Galyares Street. Ayan siya oh. Nakikinita-kinita muna. Ayan oh. Ace Hardware oh. Katabi ng
Borja Family Hospital. Ayan, pinagitnaan ng Cebuana at Borja Family Hospital. Ayan. At ito naman yung Altachta. Ito yung Galyares Street. Kita mo yan? Bagong hardware. Wow. See that? Ngayon lang talaga na bukas, oh. Punta tayo. Ayan, bibili kami ng baon namin for the cine. Dito namin gagamitin yung ticket. Ayan. Nahirapan akong magsara. Okay. Isa lang kasi kamay ko eh. Video pa kasi eh. Let's go. Tingnan nyo naman sapatos ko. Wow! Ganda ng sapatos ko. Basta. Dito kami nag-park sa taas ng BQ. Ano eh. Dito kami manonood ng sine guys. Hindi ko pa alam ang palabas. Ito pala. Daniel Radcliffe Dance Akimbo. What's that? Hindi tayo pwede. Onward. Ha? Ayan o, onward. Ano yan ibig sabihin yan? Hindi tayo pwede. Sino ba yan? Si Lovie po. Dance Akimbo. Siyempre, ito na naman. Okay, let's go. Action. Si Harry Potter naging ano na. Action actor na. Wow. Guys, tingnan nyo siya, oh. Yay, panoorin namin si Harry Potter. May dalawang baril. Bang, bang, bang. Namamaril na siya ngayon. Pupunta namin yung Ace Hardware, guys. Tingnan natin. Ayong. Iniwan na ako. Yan, tingnan natin kung anong meron itong bagong hardware. Very new. It is a very new hardware. Bukan. Yan. Okay. Ganda. Yes. Very new. Very newly open. Karon na niya nag-open? Yes, ma'am. Oh, yes. Yan, nauna kaming nakaapak ng Ace Hardware. Sino mayari mo? SM, sir. SM? Oh, Ace man. 50%. Oh, may mga ano sila, oh. Ito, Labamatic 50%. May sale agad. Wow. Wow naman. Ace Hardware, 20% discount. Ayan na guys. Isod. Gamay. Okay. Sama na. Sa YouTuber ka din, YouTube. Naka-YouTube? Subscribe. Subscribe dayon. Like and subscribe. Uy, I love this table. Ang ganda ng table. 2,199 minus 30%. So, 30% of this is mabawasan lang ng 600. So, okay din. Huh? I just keep them satisfied through the weekend. Do like 9 to 5. Bili ako ng map guys. Pero meron daw ikakaiba. Oh yeah. So, bag-uni kay katong round. Mo to siya karaan niya Oh, design. karaan nga design. Once nga Unsaan man na siya pananglitan butangag tubig? yes ma'am, butangan gyapon once mga kuan ka. Oh, Tanaw na ka. dalin. Kani siya ma'am, ano siya ang handle. Oo. So stainless na siya ma'am, nga pwede mo siya assemble. Ayan. Yan ito niya. Naasa isa ka ani. Wow. Nice.
Wala mo ka-symbol na ma'am, i-attach din ni mo ang flathead. Oo. Kunik lang ni mo direct. Actually naman siya manual, di raman kami Oo. kasi. And then, So kanina siya ma'am, ano iyahang... kung saan pag hinlo, pananglitan, For example ma'am, once nga napay mga abog-aboga ni isa kuan sa inyong floor, ayaw idiretso o basa. Kaya mamilit man na maglamat-lama. Oo. So dapat na mga abog kani sa inyong gamiton. After na naman kay mamilit man ni siya mga abog-aboga ni or mga buhok. So mahugaw na kayo ang imong flat map na imong map. Napariyan ni nani ka kuan brownish na siya. So mong buhaton na butangan nimo ni siya tubig. Diri nga side, diri nga naibras. Tangan nimo siya tubig. Dayon diri ka magwas-was niya. Okay. So after ana niya, so magpa-dry ka, ari na diri nga side. So diri ka magpa-dry. So usa nimo siya map na siya wet. Okay. So para dili maglama-lama yang agi. Oo. Kasi imong diretsoon maglama-lama mo guna tungod sa abog nga pilit. Naka-notice na kanang. Kaya pwede siya magamit nimo sa wall. Oo. Kato mga abog nga Oh, nice. pwede siya. Kanira siya ilahi nga klase nga map. Karon ako nakakita ging ana bitaw. Honestly. Ang ako alingin kadto. Naa naman to dugay Ang lang. imo ay na to okay pagyapon tag karon. Anto to. Dili nag-change na ko kaduha. Mali kay kasagaran Mo tay dugay na nako gamit. Na encounter ko kasagaran customer nga mo palit ato is karugayan di na mutuyok tama ma'am o sa inyo maugyapon. Ang ako sa case nako gi naguba sa akong anak kay iya manggibunal og iro nga Mao ko de. iya manggibunal sa among iro nga kuan badlongon. Mo to. Kanang tagpila ni? Gikan sa ano ma'am 251 na 399 na lang siya. Ha? 1399. 139? 1399. 1399. Okay, 1399 guys. Panglinis lang ha, 1399. Saan man na nato o kinanglan man gyud. Kanina lang akong kuhaon, imbes kadto, kanina lang kay aron makagamit tag bag-o ba, try nato ni. Mali duha no. Duha siya. Kani mo oy Yung para space sa saver sa dyan. panghugas, kani pang dry. Yes, Okay. Space saver man. Gamay siya. After mo gamit, pwede mo siya i-fold. Para butang naman sa ilang sim cabinet. Oo. Okay. May brain naman in Ace. Wow. So nice. Wag ka nang hugaw na kaya, dili ka magwaswas, dili ka magpa-dry. Kaya nag-ana nimo. Wala. Daghanang gamit. Kinanglan Ma'am, di ka hiling magsugba sa inyo. Hilig kayo, pero Induta. Sugbaan na mo. subaan? Oo. Nakatong di na mo pilit ba? Di na kakaog pagod. Alam mo, ayaw na lagi ning salesman na ni kay matiming siya sa akong mga kinanglan. Pero, ambot lang og lang ko'y budget. Pwede rin mo i-card, ma'am. Installment mo. Ay, di ko gusto utang. Ikas na lang para wala yun naon. Nga nakanindot na ni ma'am, kaya usay gamit yung sa balay, induction? Or kuan, kanang electric? Dili, gasol. Gasol? Kanang gasol pa. Pwede kayo. Low fire Napo lang. induction pero di ko tigamit. Low fire lang ani ma'am. Pwede ni induction no? Pwede. Pwede induction. Okay. Ma'am, og mag-induction ka ma'am para dili tigtaganag ma'am para dili ka las og kaon. Ma-adjust man nimo ang temperature niya. Adto ka sa pinakaubos kay ngano dali ra man ni siya mo init kay tungod ani niya. Okay. Within Pero seconds lang. tagpila man itay sa kuno. Nakasini siya. 2699 na lang. 2699 kanira? Ma'am, alsaha ma'am. Kabuga ka na Mahala ma'am. ko diyan 2699 kanira. In town. Quality man po na ma'am. Mapalit kag bratohon ma'am nya mo deform ra kay niya. Makaon ni mo ang taya. Para barato. Para na po na si mong health ma'am. Palit mo ita ka ng appliances nga libo-libo nga. Ang dili ikaw lawas mo ka ako. Ma'am, nindot ni siya kay was Dili mo ko ang akong gipangita kadtong naitakob bitaw mo ra siya pan. ay, Naitakob. kuan katuntuang siya. Ay, tuntuay nato ma'am. Kay once na nato nga subaanan imong gamiton good ma'am. Ang mist ato dili Kana makagawas. sa lang, kana sa lang. Mun balik lang ko na araman ko diha. Doon naman amo kanunay ko laag. Mintras na kasi Okay. karon kay opening meron na mo. Sayang. Nag-sale pa mo karon hantod anos na sila dog food. Okay ba ka ani na ko sa among dog? Depende sa iro ma'am. Yung nato sa Kay ang naandan sa among dog kay kadtong yellow sa handyman.
Bawaw siguro. Mumbaw. Bawaw. Vacuum na kay vacuum. Para di na kami. Vacuum na ano man. Oo, na ano. Juicer nimo, pang juice, ma'am. Open ni flat map. Unsa may imo? Okay nakuha? I-appeal na diri. Ana, unsa pa? One piece, unsa pa? Ni dako sir. Wa pa mahuman og shopping. Isa 1149. 339. 399. Kasi dito kami takbo Try mo kaya sa handyman. ang horse ko palitan ni customer. Oh, Nani, dito mamalit ang niya sir. Dito gusto ba daling maurot? dali kayo sa handyman. Mayo na lang kay naamo. Pay kinanglan nimo. Wala na. Okay na. Okay ka na? Ano para yung gupod na ano kaya ano kung Oh, maurot okay. dito din. Oy, naasin sa salamin. 50% discount. Wow. Laki ah. Next time. Nagpanikbayan ka na naman maniwana. Nako, nakakita ka lang ng gamit. Punit na punit. Ano silang ganito pala. Magkano yung ganyan? 1699.75. 1.5 dito sa ano no? Oh. Isa pa. Ng 100 pesos. Unsa man ni? Ng 100 pesos na ano. Sa Butang mo banyo ma mga sabitanan nimo mga kuan. Ah, Ipapilit ra man na siya mo. papilit na. Pili ka dyan. Ang dami nilang display guys. Ang dami ditong mabibili. Oo. Mga flashlights, mga lanterns, mga fluorescent. Nako, ito na naman ang sinasabi ko. Gastos na naman. Ang gusto kong kunin pati yung table nila, maganda. Asan na yung gamit namin? Di ara. Magpa-counter na mo. Ha? Pwede na may butang na ko ning kilid Oh, ibutang lang. Ibutang lang diha. Ana. May namano. Anawa na. Okay. Sunod ma'am. Oh, lagi. Lagi. Ano na? Meron ka pa? Tara na. Maganda man pag meron Okay ka na? reward tapos sa 3 days sale. Kasi Ta. less 10. Nakasale na siya, magla-less 10. Okay na. Pero nindot na po siya kay Ay, paladala. mas dako na, ani? Mas dako na ani ma'am kay 1 meter kini 4 feet man ni ma'am. May see? Pero wala ni siya discount. Pero nakanindot lang ani kay pwede niyo ma-adjust ang iyang TL. Ayun oh. Nya gusto niyo mubo lang ma'am. Okay ra niyo magamit nga anong ani. Pero kataw sir wala ni nako gilaka pero pwede niyo malak para dili maganana. Ah, oo. So kung mga Ilalim. mga bata magtuon, ganahan nila ano ani lang pwede ra magamit. Kung ganahan sila ka na taas-taas, Taas, ito taas. pwede niyo ani ka taas. Adjustable di. Adjust, pwede po ninyo ma-adjust so pinaka-standard niya nga, Oh, yeah. nga size. Pero okay na siya 3,000 siya. Ay. Mas mahal di ay. Mas mahal siya sir. So man standard niya nga kuan. Height. Nganong wala man ni appeal ano? Pero usually ma'am namin discount gyud ani ma'am pero karon mga month ma'am wala siya na appeal. Pero every month ma'am maglalay tag promotion possible ma-appeal siya or after 2 months na po siya Ang ganda discount. kasi yun, ano, dalhin doon sa ano ba? Sa van. Pag nag-picnic. Oh, picnic ma'am madala kay na po siya gunitan na. Lagi. Nice, no? Yeah, especially kana scale Okay. Para maka-avail ng discount yun eh. Table, mesa, plegable for la mitad de. Ayun eh. Meron ding pang solo lang, maliit. No? Naman niya. Ala, ulan na ba? Dito na lang. Dito mo na lang yung part. Kunin mo na. Tuloy ko lang ko. Ah, okay. Sige. What's your name? Si Josh. Josh. Oh. Hanapin niyo si Josh ha. Pagpunta niyo dito sa Ace. Naka first base ako. Kaya naman ano. Okay.